bayad, like Lagi ko, karyo. tanawan, hindi na yung kuya, wadlo kay Gnaw. Uy, isa mo ng aktor na. Brad, aktor, Brad. Sila na mo na lang. Sila pa rin mong iwan naman na rin. Sa ato ng Gabson. Sila na. Ano ng Gabson na ako? Tanawan, hindi na yung kuya, wadlo kay Gnaw. Dili, lagi. Ayaw kadlugin ang dagoy sa mong kuya. Laki sa man lang. James, kuya. Kuya, Kuya, sinong na ako? Kuya, di kunin mo. Kuya, tuyo mo diri. Sa tuyo mo diri, anong ganay ka diri? Kuya, manangin kong sabi ko. Oy, supak ka lang ko ng disco. Kabata man mo madisco ka. Classmate ra mo ginawang kauban. Classmate? Classmate man na karon. Pero igda kong bakakon. Hindi ba nung parang ikas iskuhan, ikaw man na panguyaban ka niya. Hindi ko magpanguyab sa imo ha. Birahan ra gyapon ka na, hindi bira sa imo na dayon. Pag magkinaunsa na, biyaan ra gyapon ka niya. Okay, bakit? Paminaw, paminaw. Kuya, puta, nagkita. Hindi ka matututin mo kunit. Ako madisco niya. Kuya, dali ra mingit kay mi. Sige man mo laglag. Tama ba? Hindi ka pwede mang disco-disco. Labi mo ba naman kinani? Ya. Ikaw, kung ikaw ko to sa mo, sige. Kung gusto ka mag-disco, sige, suotan eh. Maliwanag sa rumbanggi. tanawan, guting yung mga kuya. Mga stricto kayo, bro. Sige, isa. Ah, grabe sa si kuya kay. Kung gusto ka nga mag-disco nga mag-uban-uban sa imong anong laki nimo, suotan eh. Kuya kay. Gusto mo ka mag-disco? Di, suotan lang para safety. Para makasure ko, ngayon nagbalik mo diri, wala may tapos imo ha. Inipot ng kadina ka. Oo, kada may mong sus. Kinane, kinane. Kung gusto ka mag-disco, suotan na. Ay pagbuot. Ano yung likod? Sikti ka na, Safety ka na. Sige, mag-disco na mo. Sa ano mo nang naalam? Ano, muna, sikti. Tas sagdi na. Disco isa. Sige. Kung asa rin update mo kanina, dito ka taman. Diretso! Yung napot na ha. Di